Good day mga boss! Ayan, isang mabilisan lang po. Sasagutin ko lang yung katanungan ng isa nating follower. Nag-PM sa atin. Anong gagawin daw pagka no start yung sasakyan? Naituro ko na po to. Hanapin nyo na lang yung link doon sa page natin, yung video. Yung pag-check ng no start, no click, no crank dun sa mga sasakyan natin. Basta yung no start issue nung sasakyan natin. Ituro ko po doon yung pag-troubleshoot kung anong unang-una natin gagawin. So ulitin ko na lang po, yung sasakyan po ni Bossing ay Nissan Sentra LEC. Ito LEC din po ito, LEC PS. Yung tulad dun sa sasakyan nung follower natin, walang crank. So, ibig sabihin po nun, maaring hindi nag-i-engage yung starter. Hindi naman po ibig sabihin agad ay starter issue o sira agad ang starter. Check nyo po muna kung may maluluwag na yung terminal, yung battery polo. Tingnan nyo kung may maluluwag. Kailangan po yan masisikip lahat, pati yung mga wires nyan. Kailangan masikip po yan. At saka titignan nyo kung may mga corrosion, mga puti-puti, dumi-dumi, kalakalawang. Yan, linisin nyo po yan. At kailangan po mahigpit ito. Tapos dito rin po yung connection niya papunta sa starter. So dito po, ayan po, kailangan yung connection po niyan masikip din. Ayan, hindi maluwag. Pagka maluwag po, sikipan nyo syempre. At magsisikip po kayo nun, siguraduhin nyo na nakatanggal ang isang battery terminal. Kasi kung hindi, mag-i-spark po pag dumikit po sa body yung gamit yung tool. So, ganun po, kailangan masikip po yan mga connections niyan. At yung dito po, yung sa supply nitong dito sa starter solenoid. Madalas po yung sa isa pong klase, meron yun na isang socket lang na madaling matanggal. Pag nabunot yun, hindi na mag-start. Parang ganito rin po yun. Ito lang, maganda to kasi may lock. Ito. Yan. So, madalas, nabubunot po yan. Pag nabunot po yan na ganyan, ito, yung iba kasi na troubleshoot ko dati, ito lang yung problema nung no start nila. Ibig sabihin po kasi nun, hindi nag-i-engage yung starter pag ganon. Yan. So, kailangan maayos ang pagkakadikit niya para mag-crank siya. Ngayon, pag i-try nyo ulit i-crank, nasigpitan nyo na lahat, okay na lahat, wala pa rin. So, check nyo yung fuse ng starter. Baka mamaya, busted naman, kaya hindi nag-i-engage, walang crank yung starter natin. Ayan, tapos kung wala pa rin talaga, may mga test po na gagawin dyan. Kung may test light po kayo, mas maganda, tanggalin nyo to. Ito kasi yung magsisignal sa ignition sa ignition switch, ito. Kuha na nga lang tayo ng test light. Yan, so i-check nyo po, tanggalin nyo yung supply dun sa may solenoid, tapos lagay nyo to sa yung test light nyo, yan sa ground. Tapos syempre i-check nyo kung gumagana yung test light nyo, tulad po nito, may ilaw. So ibig sabihin working. Yan, working yung test light ko. Ngayon, ito ilalagay nyo dito. Yan, didikit nyo dyan sa terminal nitong supply wire galing sa ignition switch. Tapos ipakrank nyo po doon sa loob. Pag crank nyo po doon, kailangan iilaw tong test light ninyo. Pag walang ilaw po yan, ibig sabihin po either busted yung fuse kaya may problema sa wiring niya. Wala siyang continuity papunta dito. So ganun po ang pagtest, na simpleng pagtest lang ng sa starter natin pag no crank. Ngayon po pagka wala pa rin yung mga ganon, ang huli nyong gagawin ay i-recta nyo po yung starter. Paano po i-recta ang starter? Yan. Ingat lang po kayo ha. Kailangan nakalagay na po yung mga negative terminal, positive terminal. Yan. Kuha kanyong medyo makapal-kapal na wire at ingat lang po kayo na wag maidikit syempre dito sa mga body o kaya sa mga ano nyan. Kailangan dito lang po sa supply ng starter sa solenoid nya. Ayan. So ilagay nyo po yung isang wire dito, tapos palagay nyo sa accessories yung sa ignition switch, tapos idikit-dikit nyo yung isang wire dito. Magka-crank po yan. Pag wala pong reaksyon yan, pag pumipitik lang yan, tak gumagano. Ibig sabihin po, hindi nagfa-function yung starter ninyo. Maaring palitin ng carbon brush or may tama yung starter solenoid. Pero make sure din po, syempre, na malakas yung battery ng sasakyan ninyo bago nyo i-check yung mga bagay na yon. So malalaman rin po natin yan kung ang pinakaisang ano po dyan ay yung kung pagka na intact lahat, buksan nyo yung headlight nyo kung malakas ba. Kung malakas, ibig sabihin malakas yung sa battery ninyo.
At kung malakas yung busina ninyo, hindi garalgal, malakas po yung battery ninyo, kaya pang mag-start ng starter. So yun po, ganun lang po kasimple ang pag-check nitong no start issue. Mabilisan lang po yan para dun sa question ng ating isang follower kanina. Maraming salamat po, Nag Customs.